heard here on COVID Radio, Radyo Pilipinas nationwide, and on all the digital platforms of the Presidential Communications Operations Office. Mamaya meron po tayong replay sa IBC 13, alas 6:30 ng gabi. Sa Signal TV 1PH, Channel 1, alas 10:30 ng gabi. Pinoy Extreme Channel 106, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. At sa PTV, alas 10:30 ng gabi. We will bring together local government heads, national government agencies, and local media entities to a discussion of issues and initiatives relevant to carrying on amidst the pandemic. Mamaya, makakasama po natin si Asek Janji Gonzales. Pero, unahin po muna natin ang ating panauhing pandangal ngayong umaga, si Governor Roel Ragay Degamo. Magandang umaga po sa inyo. May buntag ka ni Magog. May buntag, Sek. Magandang umaga po sa lahat ng tagapag-kinig at tagapag-sunod ng programa ninyo po. Magandang umaga. Nakarating na po dito sa Negros Oriental Gov ang unang batch ng mga bakuna. Ano po ang pakiramdam ninyo pag-landing ng eroplanong sakay ng mga bakuna? Alam mo, Sek, alam mo po, mix yung feelings ng mix yung feelings ko, mix yung feelings na nandoon. Kasi po, nasa isip namin, talagang nandito na yung bakuna. Diba? So, kami, medyo sa Bisaya pa, nalipay kami dako. Happy kami na dumating yung bakuna for our frontliners. But, mix yung feeling ko sinasabi kasi apprehensive pa yung iba. Na na baka anong mangyari kung after turukan yung iturok yung bakuna. But again, after naturukan na yung isang doktor, ay bigla yung bigla yung tiwala ng taong bayan ng Negros Oriental na gusto na sila magpabakuna. In fact, nung nagpa-survey ako dito mismo sa Kapitolyo, 80% na ang gusto magpabakuna dito. So, yung mga hindi, yung immunocompromised doon siguro. Okay. So, magandang balita yan, Gov, dahil 80% sa Kapitolyo ay biglang nag-turn around at gusto na rin magpabakuna. Yeah. Ngayon, how about yung sentimiento naman ng mga nasa lalawigan? Yung talaga nakatira talaga sa probinsya? Yeah. Noong naturukan yung isang doktor na si Dr. Kuyato, naturukan doon sa vaccine, medyo yung turnout medyo malakas at malaki na yung tiwala ng taong bayan sa bakuna. So, wala namang nangyari doon sa doktor na binakunahan. At in fact, vaccinated na tayo ng mga 500 o 670 katao. So, maganda yung epekto. So, yun, parang acceptable yung bakuna na ngayon sa Negros Oriental. Nandito tayo ngayon, Gov, sa lalawigan ninyo, specifically also for two major infrastructure projects. No? Itong Dumaguete, Sibulan Airport at ang Port Operations Building ng Port of Dumaguete. Nadadaluhan mismo ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ano po ang magiging impact ng dalawang proyektong ito sa probinsya ninyo, Governor? Una sa lahat po, kami po yung nagpapasalamat kay President Digong sa mga proyekto na binigay niya sa probinsya ng Negros Oriental. Itong dalawang proyekto na to, talagang malaki yung impact, especially that nung natamaan tayo ng pandemic, medyo nawala yung industriya ng turismo, di ba? Napatay yung industriya ng yung business sector, patay. So ngayon, nagbalik tayo, binalik natin, inopen natin yung tourism, inopen natin yung business, at mayroon tayong bagong proyekto. Talagang malaking impact ito sa Negros Oriental. And again, I would like to thank the President for this project. Talagang napakalaking tulong ito sa amin dito sa Negros Oriental. Aling mga sektor at industriya ang mga pangunahing makikinabang sa mga proyektong ito? Una, ang tourism industry po natin. Kasi if you noticed, itong probinsya ng Negros Oriental, ang pinakamalaking industriya is yung tourism industry. So,
itong port, inopen natin na port at saka airport, malaki talaga itong maitutulong sa industriya ng turismo at sa mga business sector. Yun ang nakikita ko na importanteng makukuha namin dito sa proyektong ito. At ito po ay magagamit namin sa recovery doon sa economics namin dito sa Negros Oriental. Napag-usapan na rin natin ang turismo at yung airport. Now, binuksan po itong diving sa Tawi na binisita mismo ni Secretary Puyat. Ano po ang mga tourism activities and sites dito na binuksan na po ninyo? Actually, almost all tourism sites were open except for nagmi-meeting pa ngayon yung local LGU ng Manhuyod sa White Sandbar. Pero soon it will be open, and then sa Apo na-open na natin yung snorkeling, yung diving, yung resort, na-open na po natin. Malaking malaking impact na ito sa economy ng probinsya ng Negros Oriental. With all lahat ng mga protocols ina-iron out namin para maraming magpunta dito. Governor, I will always associate you with agriculture dahil sa mga proyekto niyo in line with agriculture. Ang isang tinututukan po ninyo ngayon ay ang Provincial Food Security Plan, at ang isang ginawa ninyo kamakailan ay ang distribution ng 90,000 pieces ng tilapia. Pakikwento po itong programa ninyo para sa Provincial Food Security, Governor. Sec, ganito po yung ginagawa ng Provincial Agriculture Office under my watch. Noong hindi pa dumating yung bakuna hanggang ngayon kasi hindi pa natin nakumplito yung bakuna sa lahat ng tao ng Negros Oriental. Palagi kong sinasabi ng taong bayan ng Negros Oriental na it's a survival time for us because of this pandemic. And the only way to survive is to have sufficient food. Yun ang palagi nasa isip ko. While we are attending to the protection of our people from having this virus, let us not also forget yung kinakain ng tao. Talagang ina-address po namin na mag-increase yung rice production, mag-increase yung corn production, vegetable production, and upland fisheries program po namin. Kaya nga, yung sinasabi mo, meron tayong bagong na-distribute na 90,000 pieces of tilapia fingerlings. Now, Governor, may pinakita po sa akin na litrato. Ngayon naman ay nakunan po kayo nagluluto ng paksiw sa Binisaya pa, Inununan. Bilang huling tanong po, what are 3 things, dishes, fruits, vegetables, whatever, that visitors to Negros Oriental should try? Una, kailangan i-try nila yung luto kong Inununan. Talagang iba yun, walang ingredients suka at asin lang. Pangalawa, talagang yung taga-probinsya ko ay magagaling magluto. Negros Oriental people has been known for magaling talagang magluto. So, kaya dito mo matikman yung pinaka-the best na humba, pinaka-the best na lechon dito sa Negros Oriental. And then, insofar as vegetable is concerned, we have lots of vegetables. Natay vegetable garden from Canlaon, Mabinay, so fresh vegetables na dito sa amin. At kung pag-usapan naman natin yung fruits, masarap ang mangga namin, especially coming from Manhuyod and Bindoy. Masarap po yung mangga namin dito. Meron po ba kayong panawagan sa ating national government, Governor? Yes, to the national government, ganito po ang panawagan lang po na hopefully ma-prioritize kami sa vaccine. Kasi po, akseptado na kami sa vaccine na ibinigay niyo po sa amin. Tinatanggap po namin yan.
Hopefully, the whole province will be, the 1.5 million people living in my province will be vaccinated. And then pangalawa, talagang seryoso yung namin, LCAC namin dito, Ending Local Communist Armed Conflict. We have identified programs, projects to be funded by the national government. So ito po yung appeal ko. May promise na po tayo doon sa taong bayan, especially those barangays affected by insurgency, na talagang tutuparin natin yung promise. Lahat ng mga projects na nirecommend ng LCAC through talakayan sa barangay ay tutuparin po natin. Ano naman po ang mensahe ninyo para sa inyong mga kababayan? Sa mga kababayan ko po, sa akong mga pinanggal katauhan sa lalawigan sa Negros Oriental, naana ning baksin. Kung mudugang pa og baksin ug hatag ang ato ang national government, let us accept it. And magpabakuna po tayo. And then to those LCAC areas na puntahan namin, mag-wait lang po tayo kasi I know the national government will really attend to our needs in the barangays. Mayroon na po tayong mga projects na unti-unting pinadala galing kay Presidente. So, hintayin na lang po tayo. Governor Roel Degamo ng Negros Oriental. Maraming salamat, sir. Salamat, sir. Salamat, Sek. Sa pagbalik po natin, makakasama natin si Asek John G. Gonzalez. Please don't go away. Kumbaga, tanggap naman ng family namin. Ganito yung nature ng work namin. Matutulog ka na, basa ang iyong buhok at gigising ka, basa pa rin yung buhok mo. Dahil ganun po yung hirap po namin dito. When you're there in the field, when you're there in the flight, and then you hear them clap. The moment na nag-touchdown yung eroplano, pag nakita mo silang naluluha, pero nakasmile. Kung ako lang ang superhero, sana lahat sila nakuha ko nung araw na magre-retrieve kami. Ano man ang mga pagsubok, matindi man ang aking dagok, sisikat ang araw sa bagong umaga, may bagong pag-asa ang bawat isa. As a nurse po na nag-work sa COVID facility, ako ay nag-positive dahil nga po hindi natin nakikita ang kalaban, sir. Hirap sa buhay o kaya'y napilay, hindi yan hadlang para makabangon. Ang nakakalungkot lang, sir, hindi mo makakasama yung family mo. Kaya ako, kung ano man yung pwede kong maitulong sa kanila, kung mapapauwi para ma-reunite sila. masaya po kami kasi makikita na po naman ang aming pamilya. Maganda kasi marami ka napupuntahan. Because kung marami ka napupuntahan, marami kang assignment, marami ka rin natutulungan.
Pero sa kabila ng kanilang mga pagsubok na kinakaharap, nanatili pa ring matatag, magaling at matibay ang mga Bicolano. Totoo sa kasabihan, basta't Bicolano, Oragon. Diyos mabalos. Habang may pag-asa, di mawawala ang diwa. Kandilang walang hanggan na apoy. Ito ang totoong puso ng Pinoy. Sa iyo nangingibabaw ang bayanihan. Lumalaban ka para sa bayan, inuuna mo ang iyong kapwa. Tumutulong ka kahit kapos ka na. Isang pamilya, isang bansa, nagdadamayan, nagkakaisa, laging handa at sama-sama. Di sumusuko sa anumang problema. Ang serbisyo ay dapat matibay, malakas. Dahil ang inisip ko, sir, serbisyo to sa bayan. Kasi kung hindi ako, sir, sino, sir, ang gagawa? Ang dami po, pero unti-unti pong nababawasan, nasasala. So, iilan na lang po yung talagang merong dedikasyon na magtrabaho para sa bayan. Maraming salamat po, Pangulong Duterte, sa inyong tulong sa amin. We will get through this crisis, I assure you. As one nation, kapit po tayo, mga kababayan, magbayanihan po tayong lahat. Mission kami. We're sacrificing our time lahat. Ito yung trabaho namin. So makatulong sa tao. Eh, yun naman po yung sinumpaan natin tungkol sa protect. Ako po si Alfonso Ver. Ako po ang ambassador dito sa Philippine Embassy sa Bahrain. Si Ambassador Ver ang unang Filipino ambassador at diplomat na nabakunahan ng COVID-19 vaccine. Ito'y maliit na kaharian katabi ng Saudi Arabia dito sa Middle East, sa gitna sila. Bigyan po natin ang chance sa atin ng sarili na magpabakuna. At marami na naman pong bakuna. Noong pa, mga sakit at nakita naman na naging effective ito. Noong nakarang taon, isa si Ambassador Ver sa nangamba sa kanyang kaligtasan dahil sa pandemya. Bukod sa may edad na, may mga underlying conditions din si Ambassador Ver. Noong April,
inubo, sipon, lagnat, baradong ilong, lahat na, no? Mahirap. Diretso kagad ako sa emergency dito. Buti naman at na-discount kagad na bronchitis ang naging diagnosis. Pero simula nun, nag-ingat na rin ako dahil sa edad ko rin at meron na akong diabetes tsaka hypertension. Kaya bilang pamasko sa sarili, nagpalista si Ambassador Ver para sumali sa vaccination program sa Bahrain. Online lamang ang pagpapalista para makaiwas sa pila sa registration at contact ng mga tao. So, nung nagkaroon ng oportunidad na magkaroon ng bakuna dito, syempre nabangan ko na yan. Nung Agosto, actually, meron ng mga nagsimulang vaccine trials dito. Bago magpabakuna, maraming mga bagay ang kinonsidera ni Ambassador Ver. So binalansi ko rin yan sa mga pangangailangan natin at yung pangailangan namin dito na kailangan makaharap kami sa mga tao, kailangan hindi maputol ang aming serbisyo na napakahalaga sa mga kababayan natin dito. There are around 46,000. Magbabagong taon, nagpabakuna si Ambassador Ver. Yung first shot ko, nakasuot pa ako ng t-shirt ng Pilipinas para mapakita natin na inisip ko na noon na makita nila na kung may kumpiyansa tayo sa mga programa nila. Ano naman kaya ang ginawang paghahanda ni Ambassador Ver? Nagpakondisyon din ako, syempre binabantayan ko rin, hindi lang in preparation for the vaccination, pero pagkasama na rin sa overall na paghahanda natin na protection against COVID, diba? Sabi nila mag-exercise, get enough sleep, minum ng vitamins. Tulad ng iba, may naging agam-agam din noon si Ambassador Ver. Pero siya rin mismo ang nagpapatunay na mali ang kanilang pagdududa. Nung tinurukan naman ako, syempre may agam-agam din, pero pagkaturok, hindi ka muna alis Pagka-injection sa'yo, obserbahan ka muna. Ako nangalay ng konti dahil dun sa injection. Sabi naman dun sa maghintay kami ng 30 minutes kung may allergic reaction, no? Wala naman akong allergic reaction, pati yung mga kasamay kong nag-aabang. Tapos kung may sumakit daw the following day o mangalay o sumikip, inom lang daw ng Panadol. Aminado ang ambassador, mahigpit niya pa rin minomonitor ang kondisyon matapos ang pagpapabakuna. Araw-araw din binapantayan, wala naman o wala akong naramdaman. May makasama ako dito, wala rin, yung yun lang. Konting pain at siguro na nagulat dahil hindi na rin tayo sanay ma-injection na. May payo rin si Ambassador Ver sa mga may comorbidities tulad niya. You're more vulnerable to getting the virus and getting mas malaking epekto, no, sa iyong mga internal organs. Dahil kunyari may diabetes ka, humina na nga yung kidney, yung liver. So, pag tinamaan ka pa ng COVID, mas vulnerable ka ng mahawa, mas malupa pa yung mga epekto sa katawan mo. So, talagang nirekomenda nila na magpa-vaccinate ka to give you protection na hindi ka mahawa and to prevent yung long-term effects sa'yo. Makakatulong ang vaccine para palakasin ka at protektahan ka. Sa Bahrain, umabot na sa 2,000 ang bilang ng mga kababayan natin na kumpleto na sa bakuna laban sa COVID-19. Bukod dito, 3,000 OFWs pa ang nakapagparehistro para sa pagpapabakuna. So pagkatapos nun, para nakahinga rin ako malalim na kahit paano, meron na akong proteksyon. Pero paalala lang po, hindi sa 2 shots ng COVID-19 vaccine natatapos ang lahat. May papel pa rin tayo para manatiling ligtas. Huwag tayo mag-overconfident kahit nabakunahan tayo. No? So magpaswab pa rin tayo, sundin pa rin natin mga protocols na kailangan. Hindi ito paraan para sabihin natin na hindi ka na magkakasakit. Lumakas ka pero may protection ka. Pero sabi nga nila, baka meron ka ring dinadala, baka maging carrier ka. Although hindi ka na-apektuhan, baka ma-apektuhan mo, diba? Panawagan ni Ambassador Ver sa mga Pilipino. Mas manalig po tayo doon sa mas nakakarami na nagsasabi na ito ay safe, ito ay effective, ito ay makakatulong talaga hindi lang sa inyo at para sa inyong pamilya na rin at hopefully sa ating buong bayan. Better to be safe and do all the protocols that we have na kahit nabakunahan. Saludo kami sa inyo, Ambassador Ver, at sa mga Pilipino na nakikiisa sa vaccination program laban sa COVID-19. Ang dami kasing impormasyon Kung minsan, kung ano-ano nakikita, lalo na sa social media, sa internet, naunahan tuloy tayo ng takot
emergency use authorization. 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 Noong December 1, 2020, pinirmahan ni Pangulong Duterte ang Executive Order 121 na nagpapahintulot sa Director General ng Food and Drug Administration na magbigay ng Emergency Use Authorization o EUA. Ang EUA ay isang paraan para magkaroon tayo ng access sa mga bakuna at mabigyan ng proteksyon ang lahat ng mga Pilipino laban sa COVID-19 virus. Kabilang sa mga kondisyon bago mabigyan ng EUA ang isang vaccine manufacturer, una, dapat may mga katibayang maipresenta at mga data mula sa mga clinical trial at pagsusuri. Pangalawa, kapag ang potensyal ng mga benepisyo ng produkto ay mas matimbang kaysa sa mga potensyal na panganib na dala nito. At pangatlo, kapag walang sapat, aprobado at alternatibong produkto para sa pag-diagnose o paggamot ng COVID-19. Yung pong EUA, yun yung tinatawag nating Emergency Use Authorization. Ibig po sabihin, yung mga bakuna na dinedevelop ngayon ng mga malalaking kumpanya at para po sa COVID-19, kahit hindi pa po nakukomplete lahat ng kanyang mga pag-aaral tsaka yung mga phase 3 trial niya, papayagan na natin kung gamitin dito sa Pilipinas. Hindi po pwede kasi gamitin sa Pilipinas ang isang bakuna kung hindi ito rehistrado sa FDA o ngayong may pandemic kung wala siyang emergency use authorization. Ano ang prosesong pinagdadaanan bago makapagbigay ng EUA sa isang vaccine manufacturer? So bago po, pag nag-apply dito sa atin ang isang bakuna ng emergency use authorization, yun pong kanyang application, marami pong mga dokumentong kasama yun. Unang-una, yung pong quality ng produkto, chinecheck po yan ng mga regulator natin dito sa FDA. May isa pong grupo, titingnan kung yung bakunang yan ay safe pa, kung yan ba ay stable pag dumating dito sa Pilipinas, kung ang pag-manufacture po ba niyan ay sigurado tayo na puro, malinis at saka talagang laging maganda ang produkto na ilalabas ng factory na yan. Pangalawa, may mga expert po tayo ng mga doktor. Expert po sila sa mga sakit na infectious, mga expert sa bakuna, mga epidemiologist. Titingnan man nila yung kanilang safety at saka efficacy. So titingnan nila kung sa datos na ipinakita ay malalaman natin na safe ang isang bakuna at wala po siyang mga grabe na side effect. Titingnan din nila yung efficacy, kung gaano ka-effective po ito sa pag-prevent ng COVID-19 kung sakaling itrok sa atin. So pagkatapos pong i-evaluate ito ng dalawang grupo natin na yon, magbibigay po sila ng recommendation sa akin at magdidesisyon po tayo kung bibigyan natin ng EUA o hindi. Ano ang prosesong pinagdadaanan bago makapagbigay ng EUA sa isang vaccine manufacturer? Ibig sabihin ba nito ay hindi lahat ng vaccine manufacturers ay pwedeng mag-apply? Well, unang-una, kailangan yung vaccine na yun ay nakatapos na ng phase 1 and phase 2 trial. Ibig sabihin, nasubok na yung kanyang safety sa mga malulusog na individual at in a few hundred. Pagkatapos, kailangan nandun siya sa kalagitnaan ng kanyang phase 3 trial at the very least. Ngayon, kapag nakita naman nila na meron na silang ganong datos at kaya nilang i-prove ang safety at saka efficacy ng kanilang bakuna, maaari na silang mag-apply ng emergency use authorization. Pero importante rin na ma-prove nila sa amin sa FDA na sila ay merong tinatawag na good manufacturing practice. May mga limitasyon din ang mga vaccine manufacturers kapag nabigyan na sila ng EUA. Alam niyo bang hindi pwedeng ibenta for commercial use ang bakuna kapag may EUA na ito? Wala namang limit. Lahat po na mag-a-apply ay evaluate natin. At basta pumasa po siya doon sa ating panuntunan, sa standards natin, at lahat ng requirements po ng mga dokumento naman to show na good quality yung produkto at ang pag-manufacture nito, ay bibigyan naman po natin ng EUA. Unang-una, maaari lamang nila itong ibenta sa pamahalaan. Dahil hindi naman ito marketing authorization, hindi siya pwedeng commercially ibenta halimbawa sa mga clinic, sa mga pharmacy, dahil nga hindi pa kompleto ang development ng mga bakunang ito. Pangalawa, kailangan babantayan natin ng gusto yung ating mga nabakunahan.
very strict ang ating monitoring and surveillance. Kasi nga ito ay bagong bakuna pa, it is still under development, at kailangan malaman natin kung may mga side effects pa na hindi natin nakikita or kung may mga adverse events na related sa vaccine. Matapos ang pagbabakuna, ipagpapatuloy ng mga eksperto ang pagsasagawa ng surveillance sa mga nabakunahan bilang bahagi ng tuloy-tuloy na pag-aaral sa mga bakuna kontra COVID-19, lalo na sa mga long-term effects nito. So pagkatapos nating mabakunahan, oobserbahan tayo doon sa lugar kung saan tayo pinagbakunahan, at kung meron tayong may naramdaman o may nakita, i-report ko yun diretso agad sa DOH at sa FDA. Pero tandaan, ang EUA ay hindi pang matagalan at mayroon lamang itong 1 taong validity. 1 year ang validity ng EUA, pero syempre mare-revoke yun kung halimbawa makakita tayo ng problema doon sa bakuna, magkaroon tayo ng safety concerns. Kapag siya ay nagparehistro na ng full licensing talaga, mare-revoke na rin yung EUA. Pag nawala na yung pandemic, then na-phase out din ang mga EUA. Matapos mabigyan ng EUA, maituturing na bang safe at effective ang isang bakuna? So, inaaral po natin ang gusto lahat ng datos na available tungkol sa isang bakuna para sigurado tayo na safe siya o ligtas siya at maganda yung kanyang efficacy. Sa ngayon, ginagamit natin sila kasi alam natin na at this time na capable sila of preventing na magkakasakit tayo, at saka yung short term na safety profile niya ay maganda. Talagang kami po sa pamahalaan, sinisigurado naman namin at ginagawa namin yung trabaho to make sure na ang magagamit natin na bakuna ay safe at mataas po ang efficacy. Ibig sabihin, makakatulong po ito sa atin para labanan ang COVID-19 at nang matapos na ang pandemic na ito. Lahat ng available na COVID-19 vaccine sa bansa ay FDA approved. Ano pa ang hinihintay nyo? Kaya magpabakuna na kung pagkakataon mo na. At yung pagbabakuna, tulong natin yan sa sarili natin, sa pamilya natin, at saka sa buong Pilipinas. Pag po sana natin gawing choice na hindi magpabakuna. Isang malaking dagok sa ating bansa, ang pandemyang COVID-19. Mahigit 10,000 ang binawian ng buhay at marami ang nawalan ng trabaho at pinagkukunan ng kabuhayan. Ngunit sa tulong, malasakit at pagtutulungan ng pamahalaan at iba't ibang sektor ng lipunan, nagagawa nating pigilan ang pagkalat ng virus na ito. At dahil dito, unti-unti na nating nabubuksan muli ang ekonomiya ng ating bansa. Ngayong taon, sa pagpapatupad ng National Action Plan Phase 3, binuo rin ang Philippine COVID-19 Vaccination Roadmap. Layunin nito na mabakunahan ang bawat Pilipino upang magkaroon ng proteksyon laban sa virus. To my fellow Filipinos, please set your fears aside. These vaccines are backed by science and deliberated on by our expert Filipino experts. I encourage you to get vaccinated at the soonest possible time and be a partner in preventing the further spread of the disease. Narito ang mga components ng COVID-19 vaccination roadmap. Una, scientific evaluation and selection. Dito ay nagsagawa ng masusing pagsusuri para sa pagpili ng mga vaccines mula sa iba't ibang manufacturer sa buong mundo. Kasama rin dito ang pagsasagawa ng COVID-19 vaccine clinical trials. Gayon din ang pagkakaloob ng Food and Drug Administration ng Emergency Use Authorization for COVID-19 drugs and vaccines. Ang pagbibigay ng EUA ay isang risk-based na proseso sa pagsusuri ng mga bakuna o gamot na kasalukuyang pinag-aaralan bilang tugon sa mga public health emergency. Layunin nitong mapabilis ang pagkakaroon ng access sa mga bakuna o gamot sa panahon ng pangangailangan. Tinitingnan ng prosesong ito ang kalidad, kaligtasan at bisa ng mga sinusuring bakuna o gamot. Paalala lang po, ibig sabihin ng EUA ay hindi pa tapos ang clinical trials. Hindi ito nangangahulugang for commercial use o pwede nang bilhin kung saan-saan ang bakuna.
Ang Vaccine Expert Panel ang magsusuri ng mga bakuna na maaaring i-negotiate. Kapag ang bakuna ay pumasa sa criteria ng VEP, mag-a-apply ang vaccine developer para sa EUA approval. Kapag sila ay napagkalooban ng EUA mula sa FDA, magsasagawa naman ng final evaluation ang Health Technology Assessment Council. Narito ang mga batayang gamit ng VEP sa pagsusuri ng mga COVID-19 vaccines. At ito naman ang evaluation framework for COVID-19 vaccines under Emergency Use Authorization ng HTAC. Pangalawa, diplomatic negotiation and engagement. Makikipag-ugnayan ang iba't ibang ahensya ng gobyerno tulad ng Department of Foreign Affairs at Department of Finance sa ibang mga bansa, pharmaceutical companies, at iba pang organisasyon kaugnay sa vaccine development at evaluation. Malinaw po na ang hangarin ni Pangulong Duterte ay libre para sa lahat ang anumang COVID-19 vaccine. Pangatlo, procurement and financing. Iba-iba ang pagkukuhanan ng pondo na gagamitin. Kabilang dito ang multilateral at bilateral agreements, domestic government financial institutions, at bilateral negotiations. Para sa pambili ng logistics para sa vaccination deployment, gagamitin ang General Appropriations Act. Narito ang inilaang budget para sa vaccination program. Pang-apat, shipment and storage. Sisiguraduhin na ang lahat ng mga bakuna ay maayos na maitatransport sa tamang temperatura sang-ayon sa guidelines ng World Health Organization. Kasama rito ang pagsasagawa ng vaccine cold chain at logistics management kung saan nasisiguro ang kalidad ng bawat bakuna mula sa sandaling ito ay nagawa hanggang sa maipamahagi na sa mga mamamayan. Mahalaga ang cold chain dahil ang bakuna ay isang biological product. Kapag ito ay nakalagay sa masyadong mainit o masyadong malamig na temperatura, maaaring maapektuhan ang active ingredients ito at hindi na maging ganoon kaepektibo. Makikipag-ugnayan ng DOH kasama ang mga LGU at third-party logistics provider sa mga piling seaport at airport upang matiyak na walang masasayang at maihahatid sa nararapat na temperatura ang mga bakuna sa iba't ibang komunidad. Kinakailangan ding makipag-ugnayan ng mga LGU sa lokal na DOH office upang masuri ang kapasidad sa cold chain. Batay sa pagsusuring ito, maaring bumili pa ng dagdag na refrigerator o freezer ang LGU kapag kailangan dagdagan ang kapasidad para sa pag-i-impact ng bakuna. Panglima, vaccine distribution and deployment. Bumuo ang ating pamahalaan ng National Strategic Policy Framework for COVID-19 Vaccine Deployment and Immunization. Dito ay inilatag ang decision matrix kung sino-sino ang bibigyan ng prioridad na mabakunahan. Narito ang target population para mabakunahan kontra COVID-19 mula 2021 hanggang 2023. Kabilang ang mga sumusunod sa Priority Eligible Group A. Kabilang naman sa Priority Eligible Group B ang mga sumusunod. At kabilang naman sa Priority Eligible Group C ang mga hindi nabanggit sa Group A at B. Pang-anim, implementation of nationwide vaccination. Kamakailan lamang inaprubahan ng gobyerno ang Philippine National Deployment and Vaccination Plan. Nahati ito sa tatlong phases. Number 1, pre-implementation phase, kung saan maghahanda para sa actual vaccination activity. Number 2, implementation phase o ang actual na pagbabakuna. Number 3, post-implementation phase, kung saan masusing o obserbahan ang mga pasyenteng nabakunahan.
Narito ang itinakdang vaccination workforce na tutulong sa vaccination program. Ang lahat ng mga makakasama sa workforce magkakaroon din ng evaluation at monitoring systems para sa profiling, screening at registration ng mga vaccination areas, vaccinators at supply chain facilities. At pang-pito, assessment, evaluation and monitoring. Dito ay imomonitor ang kinalabasan ng COVID-19 vaccination program. Magsisimula ito pagkatapos isagawa ang pinakaunang pagbabakuna. Mayroon itong dalawang components. Una, ang adverse events following immunization at pangalawa, ang surveillance and response at pharmacovigilance. Itinuturing ng WHO ang AEFI bilang isang untoward medical occurrence kasunod ng immunization at hindi sa lahat ng oras ay may kaugnayan sa ginawang pagbabakuna. Masusing iimbestigahan ng mga ito para malaman kung dahil sa pagbabakuna o coincidence lamang. Kabilang sa surveillance ng AEFI ang mga sumusunod. Kritikal ang feedback and risk communication bago, habang at pagkatapos ng vaccination program upang maiwasan ang mass hysteria at public panic sa COVID-19 vaccine kung sakali mang magkaroon ng mga hindi inaasahang pangyayari sa vaccination program. Bawat LGU ay susunod sa Philippine National Vaccination Roadmap. Dapat din na mayroon silang mga plano sa pagbabakuna na angkop sa kani-kanilang lugar. Tandaan mga kababayan, kahit may bakuna na o mabakunahan ka na, hinihikayat pa rin ang lahat na sundin ang minimum public health standards at BIDA behaviors. Bawal ang walang mask, isanitize ang kamay, dumistansya ng 1 metro at alamin ang tamang impormasyon sa doh.gov.ph/vaccines. Makakaasa ang lahat ng mga Pilipino na walang maiiwan sa vaccination program ng ating pamahalaan. Sama-sama nating mapagtatagumpayan ang ating laban sa COVID-19 at sabay-sabay tayong makakabangon mula sa mga epekto ng pandemyang ito. Kailangan lamang ng pangunawa at pagkakaisa upang makamtan natin muli ang malusog at malayang pamumuhay. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin ito. Unang-una, pagod na po kami sa gera. The last part, it will be a signing of an exit agreement. Nandito ako ngayon sa secured arms storage ng mga decommissioned firearms and weapons or ammunitions mula sa Moro Islamic Liberation Front. Ngayon pa lang tayo nagkaroon ng presidente na handa magpakamatay sa ngalan ng katotohanan. We have been inspired by the struggles of our people, of our forefathers for the last 400 years. Nasabi ko yan sa isang general po natin. Nasabi ko, General, hindi mo ako kayang patayin dahil hindi pa nagawa ang tingga nga papatay po kang Commander Bravo. Gusto ng ating gobyerno noong 1993 na wakasan po yung mga armed conflict and to bring in peace and sustainable development sa buong bansa. Dakang salamat kaninyong tanan.
Lawag General Hospital. Meron din po tayong symbolic vaccination sa isa pang ospital dito sa Lawag. At ang ating datos nga po ay halos kalahati na ng mga medical frontliners sa Region 1 at sa Ilocos Norte ay nabakunahan na. The purpose is para lang may makatulong naman ng kaunti sa gobyerno na mahikayat na the vaccine is safe. And I'm asking everybody to do the same when the vaccine is already available for all. Hinihikayat ko po silang kunin na yung bakuna. Take the chance. Wala pong akong nakikitang masama. Yun na nga, kokonti lang siguro yung percentage na magkakaroon ng adverse effect. You are looking at a 640-hectare government ranch. Hundreds of cows, owned by locals, are grazed on this vast land. They call this the Communal Ranch in the municipality of Impasugong, Bukidnon. Enjoy this amazing natural sight. Support the local cowboys. At the same time, rediscover the Philippines. Please make use of the Youth for Truth platform. Hindi ito akin. Para sa lahat ito, no? Kasi hanggat maaari nga, alam ni na Julian, ayoko magsalita, mas gusto ko yung mga youth correspondents nagre-report. So if there's something na nakita naman ninyo, hindi tayo limited sa dismissing this information. Merong pwedeng i-highlight ang profession, i-highlight ang lugar ninyo, i-highlight ang tourism, diba? I-highlight ang kung ano man na ipagmamayabang ng Dumaguete. Good morning. May buntag na itong tanan. Pasalamat ko kay Mayor Ipe, kay full support din siya sa atong programa na sa Presidente. And every time I go here, he's always here to support. And I'm very happy because this is one of the most well-attended youth engagements that we have had. So it only shows how sincere Mayor Remulla is. Palakpan si Mayor. Mayor Remulla is probably the coolest mayor I've ever worked with. Ang kining atong engagement, this is really just a very sincere engagement with the youth, because this is my personal advocacy also. As a member of the cabinet, I want to engage the youth because I was once a member of the sector. When I was 25 years old, I was a reporter, pero I don't know of any 25-year-old na interview lugar sa national radio, national television. Diba? It's rare. It's a rare opportunity. Diba? So that is my way of showing, of course, of accomplishing, of
fulfilling that advocacy nga makatabang ko bisag unsa. Since I was the head of the delegation that would welcome the president sa Cagayan de Oro, naninguha gid ko nga matagaan ang SK o lugar ba na dito sa gymnasium na mabot sa presidente, because the gymnasium it's a huge gymnasium, but with social distancing and all, dili tanan makasud sa gymnasium. Kunya ang gitagaan lang og space katong mga governors, congressman, mga regional directors, no, tapos barangay captains. So asa mga SK din eh. So I spoke to Vinci na we will really assert, no, na makasama yung mga SKs. Hence, as what Vinci mentioned, Youth for Truth encourages all of you to be bloggers, to be vloggers, to utilize and maximize the resources within your grasp, right? But I think part of our advocacy is to make sure that you are all strong and responsible enough in terms of creating your content. Strong in a way that you will not be swayed by propaganda, be swayed by narratives that are counterproductive or narratives that are not helpful to our national common goals, which are, and I think the most important thing is that we have to inculcate in our minds that nation building is everyone's business. And when we do that, and when we build the nation, it begins by being responsible. And the manifestation of being a responsible youth is through the things that you say, the things that you convey, the things that you post, the things that you write, or the mere act of responding and not just reacting. Nagbabalik po ang Network Briefing News. Report po naman gikan kay Asek Janji Gonzales ng OPAB. Sa balita, Asek Janji. Maing buntag, mao ni akong report diri sa Visayas. Nagsagawa ang Office of the Presidential Assistant for the Visayas at ang Department of Health Region 7 ng COVID-19 Vaccination Information Campaign sa Negros Oriental. OPAB and DOH-7 officials visited the municipality of Valencia and Tanay City to meet with local officials, health officers, and barangay health workers. Tinalakay ni DOH-7 Regional Director Jaime Bernadas ang responsibilidad ng mga health workers sa pagbibigay ng bakuna, ang emergency use utilization for approved vaccines at ang tripartite agreement na kailangan upang makabili ang LGU ng sariling COVID-19 vaccines. DOH-7 Chief Pathologist Dr. Mary Jean Loreche explained the COVID-19 variants, biosurveillance, vaccination, and its distribution, adverse effects, and the indemnity fund. The information campaign is in line with the guidance of President Rodrigo Duterte and the Senate Chairman of the Health Committee, Senator Bongo, to boost confidence in COVID vaccines bilang paghahanda ng komunidad para sa implementation ng National Vaccination Program. Presidential Assistant for the Visayas, Secretary Michael Lloyd Dino, directed OPAB in ensuring all-out support for the National Vaccination Program. OPAB DOH-7 and the Regional IATF also established the Visayas COVID-19 Vaccination Operations Center or VVOC to coordinate the implementation of the National Vaccination Program in the Visayas. As of last week, Central Visayas received 38,936 doses of Sinovac vaccines and 30,000 AstraZeneca vaccines. During the meeting held at Tanay and Valencia in Negros Oriental, representatives of government agencies also discussed the project implemented to support the President's directive to end local communist armed conflict. Samantala, ang Department of Public Works and Highways ay patuloy sa pagpapatupad ng mga build projects sa Visayas. Ayon sa DPWH Southern Leyte District Engineering Office, may 3.4 billion pesos na mga infrastructure projects sa lalawigan para sa taong 2021. This is more than the 2.3 billion pesos allocated for Southern Leyte in 2020. Ang 168 projects ay kasama sa approved 2021 national budget. The proposed projects include 220.52 million pesos for widening of roads and bridges,
255 million pesos for slope protection projects, 310 million pesos for construction of bypasses, diversion roads, and missing links. Kasama din ito ang 432 million pesos for the construction of flood mitigation and drainage system sa critical sections at populated villages, 236.53 million pesos for the construction of multi-purpose buildings, and 126.245 million pesos for the construction of tourism roads, among others. Noong 2020, from 158 infrastructure projects, DPWH Southern Leyte completed 120 projects while 38 are still ongoing. Samantala, sa Iloilo Province, DPWH Region 6 turned over 5 healthcare facilities to the Iloilo Provincial Government. 3 facilities ang nasa Provincial Sports Complex ng La Paz, Iloilo City. These includes a quarantine or isolation facility installed inside a gym, as well as an off-site quarantine isolation facility and dormitory made from converted container vans. 2 pang off-site dormitories ang ipinatayo sa Dr. Ricardo V. Ladrido Memorial District Hospital in Lambunao, Iloilo at sa Iloilo Provincial Hospital in Pototan, Iloilo. Ang mga isolation quarantine facilities na gawa sa container vans ay may 16 air-conditioned rooms with comfort rooms, nurses' quarters at nurse station. The off-site dormitories are composed of 16 air-conditioned rooms with individual comfort rooms, dining and living area, kitchen, laundry area, and other essential features. Ugmao lang na akong report karong adlaw, maayong buntag. Dagang salamat Asek Janji Gonzales diha sa OPAV, amping pirmi sa Sugbo. Pilipinas, dito po nagtatapos sa Network Briefing News para sa araw na ito. We would like to thank all of our guests, Asek Janji Gonzales ng OPAV, and of course, ang ating guest of honor, Negros Oriental Governor Roel Ragay Degamo. Thank you. Salamat din po sa Philippine Cable and Telecommunications Association Incorporated and its nationwide member cable operators para sa pag-replay sa Network Briefing News. Mabuhay po kayo. Dito sa Network Briefing News, pinagtatagpo ang mga LGU, national government at local media. Ito po si Communications Secretary Martin Andanar. Magkita-kita ulit tayo bukas para sa isa na namang Network Briefing News.